What's up guys, it's your girl Satin. Today's video, I'm gonna show you another makeup video kasi kahapon nag-upload ako ngayon naman. Let's start. Una, maglagay tayo ng primer from Quick Fix. It's no shine, matte lang siya. So, I put everywhere. And now I'm gonna wear my foundation. Ngayon, magsuot lang ako ng foundation. Ipa-brush ko lang. Wait lang ha. Ipa-brush ko itong makeup ko, then mag-concealer ako. Wait lang. So, tapos na ako sa powder. Ngayon, maglagay na ako ng contour and pa-brown ng face ko. Ngayon, tapos na ako niyan. Ngayon, magbablush ako tsaka mag-highlight. Done ako nun. Ngayon, mag-eyeshadow na. So, tapos na ako sa eyes. Now, gaganito ako and mag-brows. Tapos na ang aking face makeup. Ngayon, maglo-lip makeup ako. So now, let's do the montage and I'm gonna change my hair. I'm done! So thank you for watching this video. If you like this video, please like, share, and subscribe. And shout out po sa pinsan kong nagtulong sa akin maglagay ng crown. Oh, hi. So, wait lang. Bye-bye. Love you all.